Ayan mga mamshi, habang nagbabantay tayo ng tindahan, may dumaang ice cream, kaya napabili tayo. Tapos meron akong tinitinda ritong lolong na kwintas. Ayan, binebenta ko siya ng 20 pesos. Ang puhunan niya is 15 pesos. Tapos yung ating mga napamiling cheap toys and gummies sa halagang 7,541. Ayan, i-share ko sa inyo yung mga posibilidad na pwede nating kitain. Magkano ba yung pwede kong kitain sa halagang 7,541. Pero syempre depende pa rin yun sa item o sa produktong nabili natin. Hindi naman pare-parehas. Kasi yung iba, malaki yung kita. Yung iba is maliit lang naman. Yan guys, keep on watching. Hello guys, hello mga kamamshi, hello mga kapapshi, welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana. Ang yung tenderang Bicolana. Ayan guys, pero nasa Caloocan. Ayan guys, bali mag-share lang tayo kasi meron ako dumating from Shopee. Ayan, ito. Tiyan! Ayan, o diba? Kasi nga, diba, nagjajampong kami, tapos pag may nagpapatimplang kape, kasi minsan ayaw nila nung hulog na 5 piso, mas gusto nila yung, meron na ako isang customer na gusto is mainit na tubig talaga, tapos yung 3-in-1. Kaya yan, kumuha na lang ako nito, tsaka nagjajampong kami, diba, kasi minsan yung mga anak ko is tinatamad mag-init. Ayan, ito siya. Bali, ang bili ko rito is 189. Ayan, tcharan, diba? Mura na to sa 189, kasi sa bayan, baka mga 200 plus or 300 plus to. Kaya lang, hindi ko alam kung okay dahil hindi pa natin nasusubukan. Tapos kasama nito sa isang tindahan lang is, ayan, bula ko nito. Tiyan, ang pangit nga lang nung nakuha ko kasi UP. Ayan, nung unang nakuha kong ganito is ang gaganda, malobo pa talaga. Ito is UP. Ayan, buti na lang 5 piraso lang yung kinuha ko kung nagkataon. 10 piraso kasi nakaano ko. Kaya lang, medyo may kamahalan yung shipping fee. Kaya pinag 5 piraso ko na lang. Ayan, pero hindi ko pa yan gagamitin ngayon dahil, bali next month ko na yan gagamitin. Kasi nga, sabi ko titingnan ko kung magkano yung magiging bill ko. Kasi nga is, para makita ko kung magkano yung nakakain ng ating coffee vending machine. Kaya ayan, hindi naman ako masyado nagmamadaling gamitin yan. Kaya okay lang na next month ko na gamitin yan. Ayan guys, bali share pala natin magkano ba yung pwede kong kitain or pwede natin kitain sa mga gamis, sa mga cheap toys. I-example ko na lang tong napamili ko ng isang araw na worth 7,541. Ayan siya. Diba? Ito yung napamili natin, diba? Ayan. 7,541. Ayan. Bali, nilagay ko sa gilid niya yung mga posible kong kitain. Kikitain natin. Tapos, meron ako ditong 2 or 3 na may guhit na estimate lang yan. Kasi yan yung goma, Jolene, at saka yung jelly beans. Ayan. Hindi ko na binilang isa-isa, kaya in-estimate ko na lang. Pero yung iba is siguradong kita natin. Ayan, bali sa worth 7,541 and tinotal ko na nga. Pwede akong kumita ng worth 1,424 hanggang sa maubos to. Dati, weekly ako mamili ng mga cheap toys gamis, pero ngayon napapansin ko is mga 2 weeks na. Minsan wala pang 2 weeks, pwede na akong mamili kasi bawas-bawas na, minsan kalbo-kalbo na talaga. Kaya lang, ano na kasi ngayon, hinihintay ko na lang yung kapag nag-withdraw ako dun sa sahod ng asawa ko dun. Diretso na ako nagpapabayan para mamili ng mga cheap toys. Kaya sabi ko, napansin ko nga na every 2 weeks namimili ako ng mga cheap toys, mga gamis, ayan. Pero kung tutusin, wala pang 2 weeks, pwede na ako mamili dahil kalbo-kalbo na nga to. Siguro mga 10 days, pwede na ako mamili. Pero hindi ko pa masabing said na talaga ay sinuwala na. Ano lang siya, bungi-bungi lang or ano tawag dito? Kalbo-kalbo lang, pero meron pa rin. Kaya lang ang disadvantage lang talaga sa mga cheap toys, 'di ba naka-pad-pad. Minsan sa isang pad, meron na lang natitirang 3, syempre tatanggalin ko na 'yon. Just nilalagay ko sa isang box. Minsan nakakaligtaan ko, hindi ko na i-display. Kaya marami na nga ako dito mga cheap toys na tira-tira. Kaya ang gagawin ko or papagawa ko sa asawa ko na ipakabit yun or ipalagay sa isang pad.
para idikit-dikit. Kasi para hindi naman sayang. Kasi katulad nito na itotal ko na, diba, kung magkano pwede kong kitain. Ngayon, kapag yung mga cheap toys, medyo napabayaan na naman, hindi ito mangyayari. Magbabawas tong kita ko. Kaya, siguro, i-update ko kayo kapag, o, videohan ko kapag nag-ipon ako ng mga laruan na pakalat-kalat. Minsan pa isa-isa, padala-dalawa, minsan nga 5 piraso. Marami, mga naka-box-box na. Pero kapag naka-box kasi dito, hindi nabibili. Kaya mas maganda yung naka-display talaga sa isang pad. Tapos papadikit ko siya para naka-display. Para hindi naman sayang. Kasi di ba ina-expect ko ganito yung kikitain ko. Tapos ang mangyayari talaga is hindi ganito. Dahil yung mga cheap toys, hindi na uubo sa isang pad. Pero na lang kung yung cheap toys na yun is mabili. Talagang ubos agad. Pero yung iba kasi is matumal. Kaya natitengga. Tapos na ilalagay pa sa isang tabi. Diba? Yun lang guys. Yun lang yung aking share dito sa ating pwedeng kitain dito sa worth 7,541. Ayan siya. Worth 1,424. Sa 7,541 na yan, pwede akong kumita ng 1,424 kung hindi ako or kung maibibili lahat. Mabibili lahat, lalo na yung mga cheap toys na sabi ko nga is minsan is naiisang tabi dahil meron na namang bagong dating. Kaya hindi na aagaran yung mga hindi masyadong mabili, di ba? Kaya yun nga, yung mga tira-tira, pag nagkaroon ako ng time, ipapaipon ko yun kahit doon sa anak ko, di ba? Ayan, pero sa 7,541 na puhunan, hindi naman pare-parehas na 1,424 yung ating tutubuin dahil depende sa item. Kasi yung iba, medyo malaki yung tubo, yung iba naman, maliit lang. Yung mga maliliit lang yung tubo, yung kita ko, bumabawi na lang ako sa iba, 'di ba? Katulad nito mga Wesley C. Ang puhunan na is 85. Ibig sabihin 15 pesos na lang sa akin. Pero dito naman sa bag jelly beans, ayan. Tapos yung magnet, tapos yung letters, ayan, medyo malaki-laki doon. Pero yung Wesley C talaga, nagdagdag talaga or tumaas yung puhunan. Dati is 80 pesos. Ay, dati nga 75 lang yan. Meron akong 25 pesos. Naging 80. Hindi 20 pesos na lang sa akin. Ngayon, naging 85. Ibig sabihin, sa isang box ng Wesley C, 15 pesos na lang sa akin. Yun nga lang, medyo naman siya, fast moving dito sa mga candies ko. Kaya okay lang. Tapos, babawi na lang tayo sa iba. Katulad ng mga tago 120, pag naibenta natin yun is 150, o di mayroon akong 30 pesos. Dito lang talaga sa Wesley C, medyo lumiit yung tubo ko. At saka dito sa mga Cutix, ayan, 20 pesos, okay na rin. Dito sa Popping Candy, 22 pesos, ang laman is 25. May 3 piso lang ako. Ayan guys, yun lang naman yung aking kunting share dahil dumating na yung ating tinapay. Tsaka bumili ako ng diba, dirty ice cream. Kaya, ayan, magmimerienda muna kami. Ayan, muna tayong monay. Mainit-init pa with ice cream pa. Bibili sana ako nito na ganito na may ice cream. 20 pesos. O di, hindi na ako bumili ng tinapay. Ito na lang.